Sa may imo na ana Arlo. Ano mga bahay, mga unta, bulad. Na may nanuroy ganiha sayo kay bulad. Saging kardaba. Dua ka klaseng prutas. Mangga ug orange, dayon. Sa patuyang baligya. Kapalit na sa bulad. Sino yan dyan? Ay medyo taod-taod na jud wa ni kapamalingke. Sa merkado kay. Makuyawan lagi ta. Tungod sa kadaghan sa tao. Sabi na nga, naay nagpositive ko sa kuan. Dool sa palingke. Kay mangumpra min diri mga bay sa saak man. Yan na may nagpositive sa kuan, buaya. Tapad naman ang buaya og ang saak. Tapos diri pud nga side madlok sa tamo agi kay apoy nagpositive nga area. Bali namis tunga-tunga sa mga nagpositive. Babaganta. Na puyo na lang sa balay. Nya kung naay makasulod na manurog sudan. Iya pa magpalit-palit. Na may manurog dire. Manurog manok. Talagsara kay nurog isda. Murag wa pay nakasuro isda. Oh naad pero sa kalsada ra. Sa highway ra sila. Tapos pag talagang ang sarap-sarap ng kumain ng mga yamang dagat, pupunta na lang sa dagat. Lapit na kami sa dagat mga bay. Diyan lang sa unahan. So sa likuran namin, dagat na yan. Nasa tabing highway lang talaga tong inuupahan namin. Kaya sa unahan konti ang dagat. Malapit lang. Palihog ya be. Yeah. Puni. Tapos pag manguha kami ng mga lamang dagat, mga shells sa kabila, hindi dito sa tabi ng mga bahay-bahay. Kasi alam nyo na, diba? So dun sa kabila, parang sa may mga kahoy-kahoy sa unahan. Sakay lang ng bangka. Kasi may bangka yung isa sa mga kapitbahay namin dito na medyo close ko. Medyo. Hindi. Ano yun? Bangka ng panday na lagi kong kinukuha dito pag meron na akong ipapaayos. Ganon. Ano man na? Page?
Tapos pag sila lang yung ano, pag sila lang yung pupunta ng dagat, hindi makasama yung uyab ko na pula. Magbigay din sila dito. Sige, hayaan mo lang. Bigay din sila dito mga bay sa amin. Na shells, ang dami. Iba-iba. Di man kayo nahalang, be? And then, libre talaga sa ulam dito. Kasi sa tapat din namin dito, may isla. Isla ng Ulango. Paggawaan ng mga bagong isda. Yan sila dyan ang gumagawa. Tapos marami dyan sangi. Sana pag sumama ako makakuha kami ng sangi. Pero tahong talaga ang dami mga boy. Hindi naman pwedeng tahong lang lahat ang kunin mo kasi alam niyo naman ang tahong ang lalaki tataba. So kung isang timba lang ang dala mo tapos puro tahong ang kuha mo, wala. Konti lang kasi sila dito pag nagluluto ng tahong, tinatanggal nila yung ano, yung shell. Hindi kagaya sa Manila. Pag nagluluto, kagaya ng kinain ko kagabi na niluluto na may shell pa. Dito hindi sila nagluluto ng ganun, na may shell. Binubuksan nila bago nila ginigisa. Kaya yung mga namamangka ayaw nilang kumuha ng ganun kasi daw lugi sa biyahe at akunti lang daw. Ay kung saging kuya ang isudan. Ano abe akadiro. Please. Ayaw na nagigisa ng ano, ng merong shell kasi mahirap palinisan dahil ang daming ano, ang daming lumot. Kaan mo, minatamis yan. May minatamis akong saging. Ma, Ha? wala akong account na ba? Kulag in. Yan naman advertise. May advertise? Tamis saging. May mga ano, may mga itim yung mga saging, mga ganyan. No? Siguro ano siya, na nabugbog. Abugbog, abirna. Yung mga bata dito, napuhay nila. Nangunguha ng mga shell. Tapos inaalok sa mga kapitbahay namin na hindi na pupunta ng ano, dagat. Pero minsan ayaw kong bumili. Kasi minsan may nakain kami na lasang gas. Ibig sabihin, dito lang nila kinuha sa tabi. Pagka lasang ganun. Pagka lasang fresh na fresh, dun yun sa kabila.
Kaya nadala na ako. Hindi na ako bumili nung mga nakaraan sa mga bata. Minsan tinatawag ko na lang, bibigyan ko na lang, oh, sa inyo na lang tong 20, ganun. Tapos nasanay na kasi sila, bumibili kami. Bumibili ako. Pupunta sila lagi dito sa may pintuan. Ate, kinhason. Dili sa, uy, kay, nalanag na sa kinhason. Karoon na, quarantine kasi, ang hirap-hirap mamili. Kaya sige, kinhason ng ulam namin mga bay. Pag may naglalako ng manok, ayan, kain ng manok. May nalako ng isda, kain ng isda. Pag may mga lako ng kangkong, minsan may naglalako ng kangkong dito. Yung kangkong na malalaking dahon. Saan nyo kinuha to, kuya? Mag-ano ka pa, magdalawang isip kasi syempre hindi ka sigurado. Baka kung saan-saan na kinuha. Diba? Minsan nakakaawa din naman, nakakonsensya. Yung ginajudge mo sila. Kaya minsan tahimik na lang. Bili na lang, sige, bahala na. Lutuin naman eh. Naikuan ba? Parat kaayo ang bulad. Kaya kalahati lang ang maubos ko. Dinamihan ko talaga pagbili ng ano, yung kami ni Inday Ngabil. Ano yata ang binili ko nito? 20 piraso na pancit canton. Ganun din sa ano, sa beef noodles, instant noodles. 10 yata, 10 yung beef, 10 yung ano, chicken. Nag-alala lang ako sa balita ba mga bay, kaya patungkol dito sa distribution ng ano, ng ameliorization, no? Social nahirapan ako sa amil na yun, kaya tinatawag ko na lang na social amilyonario program. Nag-alala ako ba kasi yung mga tao parang wala, parang ano, desperado na ba na makatanggap ng cash assistance. Wala silang disiplina sa isa't isa. Dapat mapakan mo? Dapat mapakan? Grabe, siksikan yung mga tao, as in. Yung bang masisira ang mukha mo na magmamasid sa kanila kasi ang siksik talaga sila eh. Sabi ko, paano na pag ganyan? Tapos may isang positive dyan, 3. Hawa-hawa na lahat yan. Sa halagang ganon. Sa halagang 5,000 hanggang 8,000. Paano na? Talagang isa-sakripisyo yung buhay ng bawat isa. Nakakainis talaga. Pag ganyan, paano na tayo? Kailan matapos itong paghihirap natin na nakakulong sa bahay? Padami ng padami ang mga nagpositibo. Nakakainis. Ako, nanggigil talaga ako sa ano,
mga nakikita ko sa Facebook. Talagang Diyos ko, nagigit talaga ako, pinagtitiris ko talaga ang mga tao, nainis ako. Kailan tayo matapos paghirap na ito? Kailan? Lalong lalala dahil sa distribution ng mga cash assistance na yan. Kahit yung mga frontliners natin, hindi na sila kayang sawayin. Namamaos na kakasigaw. Tigas ng ulo ng mga tao. Isa din kasi sa mga dahilan mga bay yung matagal ba nag-umpisa yung pag-distribute. Tapos ang aga-aga pa na pumila yung mga kapatid natin. Parang ganun ba? Tapos wala na, desperado na talaga ang lahat ng tao na makakuha. Kahit na by letter ang ginawa ng bawat ama natin sa ating